Toto o si Jojo may naghatod namo sa Samis. Service ni Toto among gisukan. Ang limousine ni Toto among gigamit. Ni amin sa barge karon sakay. Toto Samis. Si Danilo. Nagbiyahe pa sa kabilang sulok ng mundo si Roberto Carlos Leiva para lang magpahinga. Hindi natin siya masisipin. Binigyan lang siya ng patented red dream treatment. Lumpia, basic attachment. Babay na lang. Ay siguradong hanggang dulo ang mako at tapos na po ang boxing. TKO, 1 minute 29 seconds. Bago na lang tawag video na doon. Oh, video. Hirapin pa. Kailangan magpa-picture ka.